Hi mga idol, welcome sa panibago natin tutorial dito sa YouTube. Today mga tol, tuturo ko sa iyo paano magtanggal ng password ng cellphone mo. So, example mga tol, nalagyan ng password yung cellphone mo ng anak mo na hindi sinasadya. Kaya ikaw nagtanggal ng password mo pero nakalimutan mo yung password. So, hindi mo na magagamit yung cellphone mo. So, pag pinagawa mo yan, sa phone, so, gagastos ka dyan ng mga 400 yata o 300, ganun. Basta patas, mga 500 siguro, abutin. So, this video, mga tol, bibigyan ka na ng tricks. So, hindi ka nagagastos ng pera, mga tol. So, sa tricks na to, matol, gagamit ka lang dito ng wifi o internet. So, bago natin umpisan tong tutorial, matol, kung di ka pa naka-subscribe sa channel ko, please don't forget subscribe button and notification bell para ma-update ka sa mga videos na i-upload ko tulad nito. So, yun na nga mga tol. Punta natin sa screen natin. Start na tayo. So, ito yung cellphone na gagawin natin mga tol. Ito yung sasample ko sa'yo. Cherry Mobile. So, start na tayo mga idol. So, ito yung sinasabi ko mga idol. Mga password sa cellphone. So, pag ito yung sinasadya na magkaroon ng password o kaya sa mga anak nyo na nalagyan ng password. So, ito yun. So, i-off muna natin itong cellphone. So, i-off natin. So, tingnan nyo lang itong mga tulong yung gagawin ko. So, ito, naka-off na. Then, hawakan nyo yung cellphone. Tapos ilagay nyo yung isang kamay nyo sa power off at sa up ng volume, yung taas ng volume. Then sabay nyo siyang pipindutin. Sabay lang ito, sabay na pipindutin. So ito na, nabuhay na siya natin. Hanapin nyo dito yung factory receipt. So yun, factory receipt ang hanapin natin para ma-reboot siya. Para malipat siya, scroll down nyo lang yung volume. Yung volume dito sa volume down. Yung pababa na volume, so para siya malipat. So ganito. Yan itong gagawin nyo para malipat. So tapos hanapin nyo yung factory reset. Then pinutin nyo itong power off. So, pag okay. Then hanapin nyo itong reset na natin. Factory reset lang hanapin nyo mga tol, ah. Yan, factory reset. Tapos pindutin nyo itong power off. Tapos mag-open na siya. Then pag nag-open na siya mga tol, so yun na. I-reboot pa natin isang beses na ano. So, titignan nyo lang mga tol kung anong ginagawa ko para hindi kayo magano. Hantay nyo na siyang ma-open. So, wala na kayong ibang gagawin dyan. Open nyo lang. Hantay nyo na siyang ma-open. So, ayun na. Na-open na siya. Hantay nyo lang mga lods. So, ito na. So, once na ma-open na siya, then start natin mga tol. Pipindot nyo na itong start. Then dito mga tol, pindot nyo na itong skip. Dito yung sinasabi ko nang gagamitin ng internet, wifi or internet. So agree lang natin. Then skip. Yan mga tol, kung may wifi kayo,
So ilagay nyo lang yung wifi nyo. So online tong pagre-reboot at pagpapower ano niya, sa pagpapower set niya para ma-open na siya. So ilagay nyo lang dito mga tol yung wifi password nyo, then kukunin nyo lang muna siya. Antay nyo na siya mga tol mag-connect. Connected na yung wifi nyo, so dire-diretso na yung mga settings nyan. Nagawin nyo lang dito ay tong setup checking up checking info. So antay nyo lang bol. Yan, so dito ay maglalagay kayo ng Gmail account nyo. So ilagay nyo lang dito yung Gmail account nyo mga lods. Kasi itong ano to, kailangan ng Gmail account. Once na ma-open na to mga tol, wala na tong mga picture or mga contact. So para na siyang na-refresh, mawawala yung mga nakasave na mga files sa cellphone mo. Then connect na natin. So tatap ako lang mga tol yung password ko. So i-skip ko lang itong password ko. Then next, agree. Basta tuloy-tuloy nyo lang mga tol. Pwede ito ng agree. Hina na signal. So itong ano mga tol, itong unlock with finger. So skip na natin siya. Then no, not now. Pa-pattern. That's a secure stack. So maglagay tayo dito ng password niya mga tol. So tatandaan niyo lang kung anong password na ilalagay niyo ah. Para madali matandaan. So yun na tol. Scroll down nyo lang. Then, no thanks nyo lang. Tapos hindi. Then, agree. So, ano mo lang ito mga tol? No thanks mo lang. So, ito nga tapos na mga tol. So, yun. Tanggal na yung password. So ayun na, panibago na. So wala na rito mga nakasave mga tol na mga files sa mga files sa gallery nyo. Wala nang ano kasi na refresh na siya, nalinis na siya yung mga nakapiles na rito, nalinis na. So hanggang dito na lang mga tol. Kung nagustuhan nyo itong video na to, don't forget to like and share, and don't forget to subscribe. Salamat Lods, kung nakatulong sa yung video na to, pa-like and huwag makalimutan mag-subscribe sa channel na to para lagi kang ma-update sa mga videos na tutorial na i-upload ko tulad nito. So dito na tayo mga tol. Salamat.